Magandang araw sa mga estudyante na masisipag mag-aral. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-solve ng quadratic equations by factoring. Dahil sa marami sa inyo ang hirapang umintindi tungkol sa topic na to, magtatagalog na lang po ako. O di kaya ay gagamit ako ng mother tongue ng mga estudyante ko, which is Iloco. Nang sa gayon ay matuto sila ng mas madali. Meron akong inihandang activity na kung saan dito ay magfa-factor tayo ng mga polynomials. Paano nga ba i-factor ang mga polynomials na ito? So kapag tinitingnan ninyo sila, ang hirap, 'di ba? May sagot na sa kabila. So sa kabila is yan. For number 1, we have 3x times x plus 6. Number 2, the quantity t minus 3 multiplied by the quantity t plus 1. So number 3, x plus 5 times x plus 2. Number 4, 2x plus 3 multiplied by the quantity 2x minus 3. Number 5, x minus 3 multiplied by the quantity x minus 2. So, kung titignan natin to, napakahirap, 'di ba? Lalo na ngayong pandemic na walang face-to-face, modular na lang. Minsan, hindi naman tayo natutulungan ng mga magulang natin dahil sa may trabaho sila, wala tayong kasama sa bahay. So, in short, sobrang hirap intindihin ng lesson na to, lalo na wala tayong magagandang resources. So, paano nga ba natin ifa-factor ang mga polynomials na to ng mas madali? Bibigyan ko kayo ng isang technique kung paano mag-factor ng mga polynomials gamit ang algebra tiles. So, sa susunod na slide, tuturo ko sa inyo kung paano gumamit ng algebra tiles. So, meron tayo ditong steps in solving quadratic equation by factoring using the algebra tiles. Pero bago yan, kailangan ninyong sundin ang mga steps. Number 1, rewrite the equation in standard form. So, ang standard form natin, So, ang standard form natin ay yung ax squared plus bx plus c equals 0. Yan yung standard form natin. So, number 2, factor the left side of the equation. So, ito yung left side ng equation. Ito yung ifa-factor natin. Sabi dito, you can use algebra tiles in factoring. So, ituturo ko sa inyo sa susunod na slide kung paano nga ba gamitin ang mga algebra tiles. And then number 3, equate each factor to 0. Number 4, solve each resulting equation. So, lahat ng to ay dapat sundin upang ma-solve natin or ma-factor natin ang mga quadratic equation. So, ulitin natin. Kailangang i-memorize. Number 1, rewrite the equation in standard form. Ax squared plus bx plus c equals 0. Number 2, factor the left side of the equation. You can use algebra tiles. Number 3, equate each factor to 0. And lastly, solve each resulting equation. How to use the algebra tiles. Let us take a square card having each side x unit, then the area of the square card will be x squared units. So, ganyan. Ganto yung ating algebra tiles. Yung side na to is x and then
sa side naman dito ay x. So, kapag minultiply mo silang dalawa, it will result to x squared. So, yan na yung magiging area ng ating big square na or big algebra tile. Next, kuha tayo ng rectangular card having sides 1 unit and x units. Then, the area of the card will be x square units. So, yan. Kung makikita ninyo, parehas lang yung x dyan at dito. So, x units, and then this one is also x unit. And then, sa side na to, 1 unit lang siya. So, kapag minultiply mo yung dalawa, x times 1, magiging x square unit lang. So, kailangan ninyong i-recall yung mga lessons ninyo nung grade 7, na palagi ko namang sinasabi sa inyo, na pagtuunan nyo ng pansin dahil magagamit nyo ngayong grade 9 kayo. Ayan. So, pag nakat nyo na yan, punta tayo sa pangatlong tile. Dito naman, kung magkakat tayo ng square card, pero maliit lang siya, may 1 unit at 1 unit sa magkabilang sides, kagaya nito. So, 1 times 1 equals 1 square unit. So, ito yung gagamitin natin na algebra tiles. Kailangan ninyong gumawa or mag-cut ng mga algebra tiles kahit anong kulay ang gustuhin ninyo. Pero, remember, dalawang kulay lamang. Any combination, basta dalawang kulay lamang. Yan. Note, kapag gumamit kayo ng blue, it will represent positive values. And kapag red tiles naman, magiging negative value. So, pwede naman kayong gumamit ng ibang kulay kung ano na lang yung nandyan sa bahay ninyo. For example, yellow tsaka pink ang nandyan sa bahay ninyo. So, gawin ninyong positive yung yellow and gawin ninyong negative yung pink. Pag green naman tsaka white, edi green positive, white, negative. Depende sa inyo. Basta may magre-represent ng positive at meron din magre-represent ng negative. Para hindi malito, sundin na lang ang kulay na nakalagay sa slides natin. Okay, next. Yan, example. So, pa-factor tayo ng isang polynomial using the algebra tile. So, we have here x squared plus 3x equals negative 2. So, anong kailangan natin kunin? Meron tayo ditong x squared. So, yung x squared natin, positive siya. Therefore, kukuha tayo ng isang malaking square. Pero before yan, nakalimutan ko. Yan. I-transform muna natin siya sa standard form. Di ba yun yung step 1 natin? Transform the equation into standard form. Yan. Dapat nasa form siya ng ax squared plus bx plus c is equal to 0. So, pwede na tayong pumunta sa susunod na step. Yan. Yung gagamit na tayo ng algebra tiles. So, eto, meron tayo ditong x squared, isa lang. Kapag wala kayong nakikitang numerical coefficient dyan sa tabi ng x squared, then, ang ibig sabihin niyan is 1. 1 lang siya. So, 1x squared. So, isa lang ang dapat nating kunin na big tiles. And positive, kaya blue. Next, positive 3x. So, yung x natin is yung rectangle. So, kailangan natin ng tatlo. Yan. So, tatlo yan. Positive lahat.
Kaya blue lahat yung nagamit. At saka, eto, positive 2. Bakit pala naging positive 2 yan? Is negative 2 yung nandito. Wait lang. Bahin ko yung kulay ng pointer. Pen. Ayan, ganyan na lang. And negative, bakit ayaw? Negative 2 yung nandito. So, sa lesson ninyo sa grade 7, kapag nag-transform kayo into standard form or an equation which is 0 yung nasa kabila, mag-change siya ng sign. Or kung ano yung ipla-plus mo dito sa kabila, for example, plus 2, i-plus mo yung identity or additive identity niya. So, negative 2 plus 2, plus mo dito, then i-plus mo din sa kabila yung plus 2. So, therefore, ma-cancel out na yan, ma-cancel out na to, ang matitira is x squared plus 3x plus 2. So, ayan na siya. Okay, susunod na, positive 2. Positive 2 natin, kailangan natin ng dalawang maliliit na squares. Iyan. So, equals 0. Next. Can we arrange these 6 cards to form a square or rectangle? Yes. So, pwede natin siyang i-arrange. First, lapag natin yung x squared. Then, yung dalawang maliliit na squares. Lagay natin dito. Dito sa corner niya. Pwede din dito sa baba. Pero, depende sa inyo. Pwede din dito ilagay. Pero sa akin kasi, mas gusto ko sa taas. And then, susunod, ilagay natin or iayos natin sa baba upang maging rectangle. Para siyang building blocks. Yan. So, 1, 2, 3. So, nakita nyo? Nakita nyo? So, this one. Naging isang rectangle na siya. So, yan. Meron tayong x squared dyan, which is yung nandito sa taas. Then, 1, 2, 3. Yan. Ito sila. Then, 1 and 2. Nandito sila sa pinaka-corner sa taas. Okay, so kapag na-arrange na, ilagay na yung sides ng mga rectangle. So, yan. Meron tayong x. Kopyahin lang yung nasa tabi niya. And then next, plus 2. Bakit plus 2? 1 plus 1 equals 2. Okay, next naman, dito sa kabila. Sa left side, dito sa left side. So, we have here x. Bakit x? Bakit x ito is x squared yan? Ang tinitignan kasi natin ay yung side. Diba x dito, tapos x din dyan, kaya naging x squared. So, gets na? Yan. So, x dyan. And then, 1 unit lang siya dito. 1 unit. 1 unit. So, ang lalagay is plus 1. So, yan na yung sides ng rectangle. So, isulat natin. So, the rectangle form has sides x plus 2 and x plus 1 units. Therefore, the factors of x squared plus 3x plus 2 is equal to x squared multiplied by the quantity, x plus 2 multiplied by the quantity x plus 1. So, eto na yung nandito sa taas. Gets? So, bakit siya minultiply? Minultiply siya kasi the formula to find the area of a rectangle is A
is equal to length times width. Ayan. Kaya i-multiply mo yung length tapos yung width. Gets na? Kaya naging multiplication ang operation na nagamit dyan. Okay. Para mas lalo ninyong maintindihan, panoorin nyo tong video na to. Next step naman tayo. So, ito pa lang yung ating second step. So, ito yung mga steps natin. Number 1, rewrite the equation in standard form. Tapos na. Tapos na yan. Number 2, factor the left side of the equation using algebra tiles. Tapos na din dyan. So, dito na tayo sa number 3. Etong number 3 natin. So, equate each factor to 0. Then, diretso na tayo sa number 4. So, ito na yung step 3 natin. Yung sagot kanina, yung factors niya is x plus 2 times x plus 1. Equate each factor to 0. So, ayan. Meron na tayong x plus 2 is equal to 0, x plus 1 is equal to 0. Then next, solve each resulting equation. Paano ba yan isosolve? Yan. Bakit siya naging negative 2? Kasi, ilalagay mo sa kabila yung positive 2 and yung kung maalala ninyo yung lessons ninyo sa grade 7 and grade 8, paano ba natin tatanggalin yung number dyan? Ang gagawin is, ilalagay lang or i-add lang yung additive identity niya. So, titingnan lang yung additive identity niya. Or additive inverse pala, additive inverse. So, yung additive inverse ng positive 2 is negative 2. So, dito mag-a-add ka ng negative 2 para matanggal yung positive 2. And then, nag-add ka ng negative 2 dito, therefore, mag-add ka rin ng negative dito. So, the resulting equation now is x is equal to negative 2. Ganito rin sa kabila. Mag-plus ka ng additive inverse ng positive 1. So, ang additive inverse ng positive 1 is negative 1. So, i-plus mo yung negative 1 para matanggal yung positive 1 dito. So, ganito yon. 1, positive 1. The additive inverse of positive 1 is negative 1. Pag i-add mo silang dalawa, unlike signs, magiging 0. So, 0 na yung matitira sa left side. X plus 0 na lang. And then, dito sa right side, kailangan ninyong mag-add ulit ng negative
1. Therefore, the answer is x equals negative 1. So, ang roots ng quadratic equation natin ay negative 2 and negative 1. Another example, a is equal, example A, x squared minus 2x equals 3. So, ang first step natin, i-transform sa standard form yung ating equation. Yan, step 1. So, naging negative 3 yung positive 3 kanina. Kasi, gaya ng sabi ko, mag-add ka ng additive inverse dito, which is ang additive inverse ng 3 ay negative 3. So, sa kabila din, gawin mo din. Sabi nga, may kasabihan nga tayong, don't do unto others what you don't want others do unto you. So, dito naman, do what you do on the right side will be done also in the left side of the equation. Yan, para patas. Next step, yan. Yung gumamit tayo ng algebra tiles para mas madali nating ma-factor out. So, ito na x minus 3 times x plus 1. Para ma-check ninyo, kunin nyo yung algebra tiles and then gawin ninyo. Step 3, equate natin sa 0 yung both equation. So, x plus 1 equals 0, x minus 3 equals 0. Step 4, solve the resulting equation. Yan, positive siya. Positive kasi nag-add tayo ng additive inverse dito at kung ano yung in-add sa kabila, i-add din dito sa right side. So, additive inverse of negative 3 is positive 3. Ganyan dito sa kabila. Okay, next. Negative naman to. Kasi yung additive inverse ng positive 1 is negative 1. So, nag-add tayo ng negative 1 dito sa left side. Mag-add din tayo ng negative 1 dito sa right side. So, ang roots niya is 3, negative 1. Okay, ito yung representation kanina. So, before kayo gumamit ng algebra tiles, kailangan ninyong standard form muna yung equation. Hindi masasagutan or hindi ninyo magagamit ng maayos or tama yung algebra tiles kapag hindi kayo unang nag-standard form. So, ayan. Isang positive x squared, dalawang negative x, tatlong negative 1. Yan. So, form a rectangle. X squared, ilagay natin yung tatlong maliliit na squares. Then, yan. Bakit kaya kulang? So, kulang. Kulang siya. Dadalawa lang, kasi dadalawa lang naman yung nakalagay dyan. So, ano yung gagawin natin para mapunan natin yung ating rectangle or square? Yan. Bakit kaya ganyan yung naging resulta nito? So, ganyan yung naging resulta kasi pwede tayong magdagdag ng dalawang x tiles basta opposite sila. So, dito na papasok yung ating zero product property. So, zero product property, gagamit tayo ng mag-a-add tayo ng magka-additive inverse. So, yung positive, ang opposite niya is negative. So, kahit maglagay kayo ng tig-tatlong positive x tiles at tatlong negative x tiles, the resulting value is 0. So, always 0 yan. Basta pareha sila ng number, but opposite sila ng sign. So, kahit 5 na
blue tiles, and then 5 na red tiles. Pag pinag-add mo yung dalawa, magiging 0. Ganyan yan. Okay na. Pwede na tayong mag-factor out. So, dito sa taas, isang x at tatlong red tiles, which is negative. And then sa baba, isang x na naman at yan, isang unit ng positive. Kasi blue tiles yan. Example 3 naman, 5m squared is equal to 10m. So, unang step, standard form muna. Okay, negative 10m. And then step 2, factor out using algebra tiles. So, ito, ipapakita ko mamaya kung paano yan. And then, next, equate to 0. And then equate to 0. At yung susunod is solve na natin yung equation. Okay. So, bakit naging 0 yan? May 5 dito. Ganito kasi yan. Paano ba maging equal yung dalawang side? So, 0 yung nasa right, 5m yung nasa left. Paano ba magiging 0 yung 5m? So, ang nagamit dito is multiplication kasi 5 and m, kapag nagdikit sila or magkatabi lang, wala kayong nakikitang any operation, that is considered as multiplication. So, ano yung imo-multiply mo sa 5 para maging 0? So, 0. 5 times 0 equals 0. Therefore, 0 yung root niya. Next, dito naman, alam nyo na yan. Additive inverse lang. So, we have here positive 2. Okay, so, ito yung representation. 5m squared. So, meron tayong 5 square na malalaki, positive. And then, minus 10m. Okay. So, ganyan lang siya kadali. Then, pag ating titignan, i-factor out, meron tayong positive m side, and then negative 2. Dito naman sa kabila, puro m sides lahat yan. M sides. So, bilangin natin, 1, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 negative. Okay, 5. Okay, so yung last example natin is x times the quantity 2x plus 1 is equal to 1. So, step 1 natin, standard form. So, transform natin to sa standard form using the distributive property. Ayan, x times 2x, x times 1. Para maging 2x squared plus x minus 1 equals 0. So, eto, nilagay na sa kabila. Next, step 2, using algebra tiles. Step 3, equate to 0. And then, step 4, solve for the equation. Paano naging 1/2 yan? So, we have here 2x, pasensya na sa sulat, minus 1 equals 0. Yan, equals 0. So, dito, ilagay natin sa kabila yung negative 1. So, magiging positive 1 siya. Then, paano ba ang gagawin upang ang matira lang dito sa left side is x? So, kabaliktaran ng multiplication is division. So, i-divide natin both sides by 2. Para pag dinivide mo yan, 2 divided by 2 is equal to 1. So, magiging x na lang siya.
Hindi na kailang ilagay yung x, yung 1 dito. Kasi 1 times x is x pa din. And then 1 half. Ayan. So, gets na, x is equal to 1 half. So, ang susunod, x plus 1 equals 0. Then, yan is x. Magiging x equals negative 1. Next, ito yung representation niya. So, meron tayong dalawang x squared. 2x squared na positive. So, blue. And then, isang negative 1 unit, maliit na square, or na nandito. And then, yung isang x. Ayan. So, kulang na naman. Mag-fill in tayo ng dalawang, o yung zero product property natin, dalawang x tiles na hindi magkapareho yung kulay or opposite tiles. Ayan. Fill in natin. So, tapos na. Tingnan natin yung factor out. So, meron tayong dalawang x dito. Tapos, isang negative 1. So, magiging 2x minus 1. Dito naman, isang x. Tapos, isang 1. Positive. X plus 1. Ayan. So, I hope naintindihan ninyo. Pag hindi pa rin, you can comment down below. Mag-comment lang kayo, huwag kayong mahiya, and then, pwede rin kayong magtanong dyan, or kung gusto ninyong gumawa ulit ako ng mga videos, kung paano mag-solve ng quadratic equations using other formulas or other method, i-comment lang sa baba, and don't forget to click like and subscribe to my channel. Thank you!